So, ito yung street. Oo. Yung restaurant na... Ayun na, mami. So, it can be pork also? It's a pork. Oh, pork. Okay, then I'll have Yeah. the lunch. Thank you. Thank you. How do you say thank you in Chinese? Huh? Gekui. Gekui? Gekui. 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 Okay. Pork cabbage dumplings. Ah, thank you. Enjoy it. Thank you. Gusto kami nag-lunch. Medyo hindi happy si Els Kasi kasi, nga nakain ko yung horseradish pala yun. kasi medyo mahal yung lunch namin. Para kami kumain sa The Farm. The Farm ba? Medyo social yung kinainan natin kanina. Magkano nag-assist natin? Magkano yung bill natin? Di ba, lalabas na lang natin. Budget ko lang ano, no? Pero sa bagay, hindi actually yung budget yung pagkain natin, budget ko na yung for the full day eh. So medyo napamahal yung lunch namin kanina. Okay lang yan. It's part of the experience. Ha? It's snowing. Ba't ka naiiyak? Tsaka nasa basurahan tayo. Halika nga. Dito tayo. Mas maganda tong area na to. Yan, dito. Snow, snow. Let it snow. Let it snow. Pork pata. Church and Ems? Ha? Our Lady of Teen. Question mark ba yun? Wait lang. Eh, kasi tayo Asan ang St. Nicholas? Yun ang St. Nicholas.
Christmas market in Prague. Pumasok kami sa Palacio kasi ang lamig sa labas. Note tayo. Let's go. Tapos na kami nanood ng concert. Sa labas ako. Umuulan na naman. English. Obousměrně přerušen provoz tramvají v úseku Národní divadlo Újezd. Sledujte prosím informace. Okay, we are here in the Mesa Republic. We're going here. We'll transfer the green line. Going to Jiřího, Poděbrad. Okay? Copy. Okay naman siya. Kasi baboy siya, kaya okay siya. Pero for me, mas gusto ko pa rin yung mga timpla ng mga mano natin. Dishes natin, yung caldereta, kare-kare. Pero malambot yung meat. Malambot yung meat. Medyo spicy. Oo, yung wasabi, parang wasabi. Ang sakit. Naiyak ka. Kasi ginanon ko lahat doon talaga. Sa gitna ako ginanon. Akala mo sauce? Akala ko